Hello, and RG45 rubber boots. So sa paggawa, itong ating UTP cable, papalatan natin to. So at least 1 inch. Okay. So 1 inch. So yung mga ating crimping tool, so meron yung butas dito. Okay. So dito natin siya ipapasok. Okay. So yan dyan. So papalatan natin siya at least 1 inch. Okay. Isang ikot lang, huwag masyadong marami. Okay, tapos pwede mo siyang hilahin. So ayan, meron niyang 8 wires. So kung papansinin mo, yun din yung makikita natin sa ating dalawang wiring standards. So paghihiwalayin mo lang yan. Okay. So halimbawa itong orange. So yan, itong fiber na to, ilagay mo lang sa gilid. So kasi manipis na naman to, pwede mo siyang putulin. Okay. So pero yung iba medyo pakapal yan, so huwag mo siyang putulin, ilagay lang sa gilid. So yan, i-arrange mo lang siya. Since ang laging ginagamit dito yung T568B, so yung T568B yung ating ipapalo. Okay, yung common na ginagamit ay yung T568B. Okay, okay. So papalo natin siya from left to right. Okay, from left to right. So lagay natin dito yung orange stripe, tapos orange, tapos so kailangan iikot siya na maayos. Green stripe, tapos blue, okay, blue stripe, tapos green, brown stripe, and then brown. So kailangan, para hindi tayo paulit-ulit ng gawa, so papantayin mo siya. So pwede mo siyang ganyan-ganyan para magpantay. Okay. Or dito sa ating crimping tool, yan. So sa ating crimping tool na yan, pwede mo siyang ipitin dyan at ipantay. Okay. Ganun lang. Orange stripe, orange, green stripe, blue stripe, green, brown stripe, brown. So from 1 inch, kailangan pantay na pantay ito. Gagawin natin siyang at least half inch. Okay, so kasi ito hindi yan pantay. So bago natin ipasok yan dito sa RG45, okay, kailangan pantay yan. So papantayin natin. So from 1 inch, so at least half inch kasi kailangan nakapasok itong cover nito. Okay. So yun. Then pasok natin. Kailangan nakaharap yung
makinis na part ng RJ45 from left to right. Yung color arrangement din nakaharap dapat to. Okay, huwag yung may bukol na parang lock. So nakatalikod yan, so nakaharap sa'yo yung makinis na part, yung may nandito yung 8 connector. Okay, so pasokan natin siya. Okay, okay, so kailangan pag napasok nyo na siya, nakapasok ng konti yung kanyang cover. So kung mapapansin may kunting butas yan dyan, dito, so dyan kasi yan maglalak. So tingnan mo din dito sa unahan, tingnan mo rin dito kung siya ay sumagad. Kailangan sumagad yan dyan. So yun lang. Then kapag okay na, so ganitong technique dyan, hawakan mo dito o konti, tapos iipitin mo dyan. Okay, parang ganito. So para hindi siya kumawala doon sa dulo. Okay, para ipit na ipit pa rin sila. So ganito yung hawak. So ipit dito, and then dyan hawakan mo siya, tapos saka mo siya i-crimp gamit itong crimping tool. So baka nalito kayo sa pagpasok nitong crimping tool. So meron niyang actually 8 ngipin. So dyan siya yung pinakadulo. Okay, so yung 8 ngipin na to, kakagatin niya yung 8 connector dito sa ating RJ45. Okay, so yung 8 ano dyan, connector. So basically, hindi natin dito ipapasok kasi yan yung kadulo. So dito natin siya sa unahan ipapasok. So ganyan, may shape naman yan siya. Then kung papansin nyo yan, nag-align na yan dyan. Then i-press mo lang to. So bago mo siya i-press ulit, kailangan tinutulak mo pa rin palabas. Okay, para sumagad pa rin yan yung mga wires doon sa pinakadulo ng RJ45. So tapos grab mo lang siya. Yan, so dapat may maririnig ka na konting tunog dyan para umipit siya. So yun lang. Okay, so yan. So T568B ito, T568B. So kung gagawa tayo ng straight through cable, so puro daw siya T568B or puro T568A. So kung crossover ang gagawin mo, yun yung gagamitin mo yung A, then sa kabila gagamitin mo yung B. So dito, i-crimp natin. Ganun din yun yung proseso. Kuha ko ulit ng isang RJ45 at ipasok dito. So B ulit kapag ang gagawin natin, yung common na ginagamit dito ay yung T568B. So, yun lang. Ito yung ating finished product. Ngayon ay itetest natin siya gamit ang LAN tester. So, on natin siya. So, on. Sa gitna yung on. Straight through daw. Okay yung S. So, ito. Pwede mo itong putulin, tanggalin. Okay, tanggalin natin dyan. So, dito may papasok kasi yung kabila RG11 yan sa mga telephone lines. Ito sa RG45. So, sa network cable. So dyan,
Pasok mo lang dito siya. Okay, so yun yan. Then sa kabilang end, ipapasok mo rin dito. Okay, dito pasok mo yun siya dyan. So kailangan umilaw yan lahat. Okay.